Hindi mo lang ako nilinggo. Para sa wag tayo. Ako kada, pag-ibali yan.
half month na sa yun na daw naman. Ayun na. Ito! Ito lang kapal ko. Ayos na ba din?
Pag-controlan, pag-ano.
Sabi, eh! Eh. Alta. Alin? Eh, magagawa ka ng magagawa. Ano, Alisa? Ah, oh, yan. Mali yan. Bigyan tayo na Roma. 56 tapos hindi. Ako, tayo. Kung pagkulat ko na ito.
Ubus ka muna. Ubus ka muna. Ha? Dahil. Ben, Masay ka ba? nasaan ka? Ha? Angkat. Bilisan na yung kontak para mag- No, yun! Tuloy tayo. Wala no. Tama na pagkamalas na lang ako. Nakdo. Nalilok. Wait, sana. Na? Ano? Ako mo ang pinakadako na sa video.
Ayan po. Ito naman ang... Oh. Patay! Dalawang hay, sige.
Luwas ka ba? Luwas ka ba? Ha? Tay. Luwas ka ba? Ha? Nagulat eh. Ay, alam ko rin pala yun. Dapat rin, satu, ay jawa, saya kalau saya tidak
So, Okay, alay. Oo. Magkano ba? Nag-isip ka. Hindi.
Punta. Ay, ay. Woo! Kaya nga. Cheese? Whisker. Ano? Alamang. Bumalik ka na lang.
everyone. Ani assistant. Pala ako. Punta. Open, husband. Today,
Tapos na, Open mo. oh, Hindi ako. Well, love mo. Tagad. Alam mo, kung may kanilay mo dati,
Lapit mo. Hindi na wala ko ito mo.
Then,
Ay, ay, naman. Oh,
Kapera. Bakit talaga? Eh, may picture ako. Mami, ikaw ba? Yung boy. Ikaw ba namin? Ikaw ba kayo? Ito yung nagtawag ka. Ikaw ba namin? Isad lang. Yan.
Eh, maganda. Sana kadiyan. Kaya kami yung sinila. Wala ka na ako. Ano na po? Sana kadiyan. Hindi. Sama de tipo sensoria. Sama de mga Yun nila.
Hindi, laro. Kasi na ko sa ay! Wala na. Bawat. Ay, saan mo ka nga? Video. Yan, ano ka? Yo, dito mo So, love. Okay, it's my turn. It's na kaya, sa ikutulagan. Wala ta, pero nagdadya ka lang sa witness. Mablan ka kaya. Hindi, kasi nga ako nag-talk lang. Ano nga, si Leo? Nag-glitch? Kaya, isip ko man ako nag-sit. Dahil Leo, kala pala di ko na ba? So, saan pa na yun? Paano ba tayo maggamit? Ah, nag-luksok pa sa lang. Nasay ka na ako. Dito siya, naglalako ay pag-ilig ka kasay.
Ang kinain ko nga ang utang ko. So, pinabulit na sila. Lobby na? Ay, so, ano ka na? Rush na nga yun. Rush na. Ito nga, kinain ko. Ari, ano mo? Sunod na. Iyo. Nag-abi naghalo. Sa bala. At paday tayo. Duling-duling na ba dito? Noon. Dito. Ano? Pili mo. Pili mo. Ayun. Ako, ako. Sige na. May mga kungat ka dito. Ikaw ko. Ano ba ka?
ang baril sa layo. Gigi ka, ito. Nakalabang pala niyo. Nagurog ito. Pala. Ay, punta na pala. Pag nakay gupwat mo nga rin. Baka din ang sama pa wala na. Sarado. Sa wala na siya sa iba. Baka sa ulo. Kasi sa Iikot na tayo ng buwan. Hindi ka pa. Hindi ba ganun? Magtago pa ka ng ilang beses sa isa. Paaya na yun. Pero machine na nito yung pare. Ito yung pare. Tuloy. Yeah. Ah! Ah! Rush na ito. Kumamatay na din. Visit. Payo pare. Mapapayo. Buwan. Pagpapilit ka pa. Abo. Wala ka kaya kung wala na ako. Nasa mayroon sa tayo sa mata. Ganito. Sa iyo na manapasaw yan ang nasa mata. Ay, ganda Rashid. Nagpunay to. Ito. Ay, ginamit ka.
Wow, bangang. Hindi naman ang kagabi. Ang garay. Rush ang habot mo. Wala pa. Ay, tama. Okay. Yun sa naman. Kasi, Bangang. Ah, buhay. Ah, saka niya, ligan. sinapayo. Mandi. Napayo. Napayo. Ano na nga yung puti niya? Ay, hindi ka na. Hindi ka nga yung pangina mo. Kasi dito, ay, ano, kalaban niya yung, wala nga kalaban niya yung, Lagi namin sa piso. yung game mo. Nakagim kayo ng mga Bulagan pa dyan. Ayaw ka, kayangan. Ito buhay ko. Eh, pinatay nga ko ito. Napaptor.
Ben. Ben. Bawas. Bawas. Nagtatago pa sa tagilid na. Bago na ako, nakatago na ako. Bawas. Bawas mo. Grabe. Oh, ay, natatoy. Oh, medyo yung kapatid. Nasa aggressive. Utang makikigat na lang. Rest ng score. Pero meron ka flash. Patatoy. Boom! Man! Boom! Oh, sa boom. Ang luwas. Boom! Lakta. Boom! Payo. Boom! Bawas. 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 Friend, ito na. Hirap lang ito. Sabu. Bangang. Uy, kumain ko ba? Sorry, sorry. Bangang ka. You are dead. Luwas. Bangang. Pero wala siya siya. Ay, laki siya. Bawas. Hindi ba sila sa lupa mo? Mga bahay. Mga bahay. Brother! Kaparunan ka pa kita day. Day. Ano ba? Parang kaplan ka na. Ako ba yan, day? Mabito ay mga kakita na. Ano naman? Ano nga? Smooth pa rin daw. Pag-drug yan mga. Sa kanyo. Hindi ka pistola. Hindi ka mag-dawag knife ko nga. Oo, na pistola. Wala na ako. Ay, di ba, si Tayo. Ako ikaw mo tayo, military. Pistola.
Bili na mo na. Ay, mag-run ko to. Ano ba, Luigi? Thank you, Paul. Ito, Paul. Ay, mag-run ko. Ito, lang. Para ako to. Geraldine. Ano yung Geraldine? Ano yung bunto yun? Ano yun? Yun, yung nakainin. Pwede na. Ikan yung saro niyo. Iwan ba? Hindi ko pili. Pili na lang. Pili lang ano. At surug-surugan ano. Hindi mo kung hindi ko kaya po pala na nga. Bukod mo doon. Sa namin. Sino ka na? Bilang tipo. Nakadalat na ba? Nanginit kita po. Pulok-pulok. Sabi nila po bawa ito na makunato na ngayon. Mag-pray ka o. Ito ho. Diba na nga yun? Alam mo, alam na ikaw na mag-gago. Alam nila. Ganito ko kaya. Ay, ba? Dapat na ba? Wala yun. Wala yun. Wala yun. Wala akong nagagawin mo. Wala yun. Tidak ada di terima dengan pakai dengan tapi palmongan palmongan balas aku Ito dyan ah. wala kita Mag-refill man sana. oh ini buru-buru buat Hindi mo sila.
Hindi ka din yung Victor. Abangan mo kung hindi pa. Ano ka nag-take? Dipindot mo. Likod, likod. Wala akong sa langit. Wala akong likod ko, likod eh, likod ko pala. Likod mo na mag-galaw, bigay ka, magtaling na ako. Parehas kita na kinalaman. Manhit bilis ay nagsusurot ko pala kalasan. Ano naman? Ang buhay ka na. Kung wala ko naganda sa iyo, ikaw, magduna ko, kung napaganda sa iyo. Papi. Pero, yung pala naman ay, ba ako sa mahal yun? Wala na ay, wala na. Wala na. Ito na naman. Ito yan na nagtatabas. Mamatay ka pa. May pistol yung mamatay mo. Dito. Kaya tayo sa mga kaya nila tayo mamatay na nila. Kailangan ko good morning. Good morning.
Tumulungan. Okay na ka saan? Ikaw naniniwala, nalulog lang mga kawan. At natakawin sa ako. Pawalan mo kami ba? Ayaw ko ba na Bobo. Open mo. Nakulat na sila. Kasi kung kagabi, pag nagmamagabi, Lalo, ano lang to? Ano sila na siya? Ano ka lang mga Sila pa ko na, ang nagtuulat ng latangan. Ano sila na sila? Sabi mo, wala may hotel dyan, hindi mo na Alam ko mga ikaw nung inala. Pati ka naman sila nagsigarilyo. Nagsigarilyo ako. Ano na ba? Alam ka ng tulay. Narinig ako nga parang Pinakita ka rin. Sabi mo, hindi na ito ang tuwas pa. Ay na, mano, ayun ko. Bakit sa pagsimula na?
nilagod ako ngayon na damilit mga tiyado. Parang nasabat ko ba sa rate? Kasi rin naman mga tayo na nagkakawakan, hindi mo na nagig pa. Singhong. Parang ba nasabat mo yung may isara na sa rin. Nagpusip tayo. Yun. Kasi kung naman bago. Gawin na rin niya ako nagsigarilyo. Gawin na sa kalangan. Oo, na daw ako Ito. Ito. Boy. Matulog ka ba ba? Matulog ka. Matulog pa na ba? Matulog na ako. Ang buong ko ka na ba? Matulog. Ang buong ko. Ano yan? Ano nilagay?
Malapit! Tawanan lang.
Sabi ko, ano ka sabi ng ang ugang kasi lang pero dapat kasi lang. Papalit ko dali. Ha? Saya kita man, sige kita man dulu. Ya kan binabang. Ano? Sino anak kita? Bawas lang din. Next story na. Ano ba yung cellphone? Ang pugong na naman yun. Uy, Mikay, kamang water. Mikay, ano, Plus, paay, paay.
No, GBT is Oh, Vincent, kita, Vincent! Hindi ba ako siya, no? Hindi na pala ka na. Pero, bigyan na pero.
Ang puso. Kasi wala akong dati ko. Ano ba yan? Mabalik talaga? Tanong sabi. Oo, sabi ko. Issue!
Ganun ka man ang ako dumat. Oh, iya. Kasi ka nga yun. Ganun mo sa'yo. Yes, yes. Yeah, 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 yeah. Dapat din ano na ito ba? Pag nalubos nila, ano, ano, tama nga, hindi ako. Kasi mo, lagi. Sabi natin, ano bang kumpanya mo yung daw? Yan, ano bang kumpanya mo yung daw? Habang, ikaw lang discount. Huwag mo naman ito yung gagawin mamaya, right? Right. Right. Ayun na, okay lang. Sabi mo, ayaw nila ng seats. Ah,
Wala akong tao. Hindi ko mag-send. Wala akong tao. Apat na kawan. Apat. Apat na. Ano na po kawan? Masipan na. Ano po? Ano pa na kawan? Ano mo ko? Ako matino ba? Tapos ito hindi kasi ba ganito ba ba o ganito ko ito o 1 kilo. Bye-bye. Paano kung buta ko ito? Baka gusto ko niya.
tapos nagpapagawa ko na mga tayo na tayo gumawa. Ako pa na nakapapanood ko sa video. Nakapapanood pa.
yung kunti ko ay brown. Yung brown na siya yung ano, gusto mo na mura yun. Yung ako.
Masaya mo rin. Para sa rule. Nasa baba. Ano? O, pagtawan ano ka sa rule. Power. Baka na wala. Mga bading. Ano baga? Pag may mala ko sa pag-ibig. Pag-aanit sa ano. So, sana yung pinaki ko na naman sila kay Anyway, bakit? Ako, sa ano, isa ko, ito naman mo ba, may nagsinta. Ako, wala ka ba kayo? Ano, kung palaw. Palaw. Kaya ang matino. Bali.
yung nagbubutan ng biro ko. Mali. Ano nga, bilis ko yun, bilis. Ito na dito, alam mo ka. Ako dati, dati na agad siya. Wala na ako. Ano sinabubutan ng biro? Kasi wala kasi ako ang sondo. Parang daw. Parang daw. Ako, kukuhanin? Mga kulit ako. Kukuha nila sila. Sa labas. Sa pagkikita. At sila mo, anak ko noon. Wala pinagawa. Boss! Parang! Buwan na nga siya, nabuhin na. Pinagtag ba, ma? Wala kong nabi. Magawa ko ng tao ko kasi. Sa'yo, mag-tira kayo. Tira ka. Salamat. Ano gagawin? Wala ka. Okay.
Nakalaban mo sino Pira. Kalat ninyo si Ray. Dapat nag-ibig si Ray. Ito. Ayaw man siya ganun na, nagiging siya kami. Ano mo na nag-isip. Masyadong akuha. Kaya mo ang pinka, ganun ng akuha. Sino magkakapay ko? Ano ka man, ang pinakawag dyan, ito. Ang tapon ka sila. Out na sa phone.
Ay, nakawal ka lang. Sarap. Tinakon na akong may duwang pakawan, atong pinyo pag pinamaan. Tinakon niya na ako duwang way. Hindi ako with Jeff. Bakit? Sino ba? Hindi naman. Atong video. Daw po, ah. Yung ay sabi niya, yan o, benta mo yan. Maganda ko sa Jen, nag-iwan pa kami pagkabi ko lang siya. Yung balo. Sato. Matutuan. Sabi ko na lang mga outwa. Basta, okay na. Epakisi ko. Tapos, yes na nasa ko. Diyos. Tuman ka talaga, Tarong. Ito ba, sinarado ko na. Kuha mo nga dati cellphone. Tapos, pag-ano ka. Oh, Oh, sabi. Post pa kung doon, taba ko pa. Ipap yung siya ang kanang piso. Saksakan. Extension yan. Ang puso, so ano yung message yan? Parehas man sa ng live pa. Extension. dahil na sa nagasa mo. Ang Jake extension ka na yan. naman ko na. Saan? Bukit pala nagkiray na yan. Oh, God. Ang makalibre ka nila. Uy! Hey, ano ang alam ko? Cellphone ni Sai. Ate, ano? Okay. Ano ka naman na kasing gay? Ano ka na Hindi daw ko nila ito. Stop. Kailan rito? Rito?
Pagdawag niya, bilang wala, nawawala ka sa kanila. Ito yung wala telepon. Pag-agi din din, ito talaga. Ikat yan, pinagwara.
naman